Mga idol, Kinemaster ba ang gamit nyo? Pero may watermarks na ganito. Gusto nyo bang matanggal yan? Tara, pag-aralan natin. Ang una nating gagawin, punta tayo sa screen ng iyong cellphone, hanapin natin ang Kinemaster. Ito. Idiin ninyo ng matagal ang inyong Kinemaster. May lalabas na uninstall. Pindutin nyo ang uninstall. Yes nyo lang siya. Pag napindot nyo na ang uninstall, wala na kayong problema sa watermarks kasi wala na kayong Kinemaster. O diba? Ang sunod nating gagawin, bumalik tayo sa screen ng ating cellphone. Hanapin naman natin ang Chrome. Ayan. Pindutin natin ang Chrome. Pag napindot nyo na ang Chrome, may search box dito sa ibabaw. Ito. Pindutin nyo yan at mag-search kayo ng AC Market. Yes nyo lang siya para pumunta siya sa AC Market. Pag sinearch nyo ang AC Market, may lalabas na ganito. Itong pinakaibabaw, ito ang i-click nyo. Ito na yung lalabas. Pindutin nyo ang download. Ganito po ang download ng AC Market. Pindutin nyo lang itong download. May lalabas na downloading file dito sa baba. Pwede nyo siyang i-click para makita nyo kung marami na siyang na-download. Ayan, hintayin lang po natin na matapos yung downloading niya. Pag natapos na ang download ng AC Market, balik na kayo sa screen ng inyong cellphone. Mayroon na kayong app na AC Market. Ganito po siya. Ngayon, pumunta naman tayo sa loob ng AC Market. Click natin siya. Ito na yung loob ng AC Market. May search box dito sa ibabaw. Click natin ang search box. Ganyan. At dito tayo mag-type ng Kinemaster. Search natin ang Kinemaster. Ayan. At nakikita natin tong may pulang logo na ito. Click natin tong mismong Kinemaster. Tapos, i-install natin siya. Hintayin lang po natin na matapos siyang mag-download. Tapos, pag na-download na siya, i-install nyo. Pag na-install nyo na siya, may Kinemaster na kayo na walang watermarks. Paalala ko nga po pala, pag meron na kayong Kinemaster na walang watermarks, yung in-install nyo na AC Market, paki-erase nyo na po yun kasi mabigat po yun sa cellphone. Pag mayroon kayong hindi nagawa, i-comment nyo lang dito sa baba ng video na to. Sasagutin ko po yung mga yan. Huwag nyo pong kalimutan, i-subscribe nyo ako. Salamat po.